Oh, wow, live na tayo. Akala ko hindi ko magagawa. Ayan, live na pala. Kung makita niyo yung mukha ko, parang labo. Itong labo. Ano ba yan? Saan ba yan? Kanina nagkaba to eh. Ilaw siya. Wala, zero. Oh, may isa na. Ayun, katatapos lang Hi, Mouth and the Iceland. First time ko kasi ate mag-live, kaya ikaw lang ang una. Thank you sa pagdalaw. Mabuti naman ako. May exam sana ako ngayon kaso hindi natuloy. Nakakaya pala mag-LS. Nakakahiya. Di ko alam kung ano sasabihin. Ako lang mag-isip. Sa umpisa lang ba? Medyo malabo yung camera ko. Tulog na ata yung mga tao kasi walang pumupunta. Marami ata nagla-live ngayon eh. First time mag-live. Labo nga yung camera ko. Kaya nga nakita ko, ngayon lang kasi ako nag-open ng kagagaling ko lang ng kaya ayan. Ayan, dalawa na kayo ate. Dalawa na kayo. Sino kaya yung isa? Hindi ko alam. Oh, ayan. Biglang nawala. Thank you, thank you. Kararating ko nga lang din sa bahay, sabi ko i-try ko nga mag-live, ay mag-LS.
Kaya sinubukan ko lang. Habang free, kasi 'pag may work na naman wala na. Meron akong isang viewers, di ko alam kung sino. Nakakahiya pala mag-live. First time mag-live. Triny ko lang. Kaya nga eh, antay-antay lang. Nagpa-practice na ako mag-ano, LS. Busy yung mga ano ngayon. Sino kaya yung pangalawa kong viewers? Di ko alam kung anong sasabihin ko. Ano na, 4 o'clock. Anong oras na sa Pinas? Sa Pinas, anong oras na ba sa Pinas? Nag-edit kasi ako ng movie. Wait. Anong oras na ba sa Pinas ngayon? 10 na pala dyan, 10. Alas 12. Alas 12 na? Saan ka, ate? Alas 12 na, midnight. Sa Manila ba? Okay. Maano pala sa inyo, 12 midnight na. Ba't di ka pa natutulog, ate? Okay. Sa US. Ilan ba ang gap ng hours? Ilang oras ba? US. Oo nga naman. Pag may time. Isda-isda rin tayo. Ako nga pag minsan na may time ako sa trabaho, saka lang ako nakakapag pag walang trabaho or kaya pagdating. Okay. Panggabi yung work mo. Ako dapat sana may work ako ngayon kaso hindi ako pumasok ng isang araw kasi dapat may exam ako. Tapos di naman natuloy kasi nagka-problema sa internet kaya ayun. Umuwi ang lola mo. Nasayang yung isang araw ko, dapat sana tapos na.
hanggang 4:00 hanggang 10 PM. Okey na rin naman, 4 hanggang 10, okey na naman yung oras niya kaysa ano. Ano siya, Dutch, hindi ano, English. Kasi 'pag hindi naman kasi priority sa kanila yung English. 'Pag halimbawa nasa ano ka, nasa city, yun, hindi ka masyadong mahirapan. Overtime. Maganda, may overtime pala diyan. 'Pag sa city, hindi ka masyadong mahirapan mag-ano, kasi halos lahat nandoon ng mga ano, iba-ibang. Pero 'pag nasa probinsya ka, yun talagang hindi sila masyadong nagsasalita ng English. Bibihira lang, pero kailangan mo talagang ano, magsalita ng salita nila. Kasi ano, mahirapan ka lang kung hindi ka magsasalita ng salita nila. Kaya may exam pa. Mahal ba diyan ang sahod ate sa ano, US? Maganda ba diyan? Oo, kailangan ko mag-aral. Kaya minsan 'pag ano, dapat kahapon sana ano, hindi ako makapag-YouTube kasi nagre-review ako. Kailangan pang mag-aral. Maganda nga yan, eh, yung simple lang. Malayo kayo sa ano, Mariana Island? Hindi ko alam yan, ngayon ko lang narinig yung Mariana Island. Talaga? Maganda, malapit lang pala sa Pinas. Wow, gusto ko yan, yung White Beach. Gusto ko nga tumira sa ano, eh, yung malapit sa dagat tapos yung white sand ka. Naku, sarap ng buhay. Kung nakatira ka sa ano, malapit sa dagat tapos sand beach. Siguro araw-araw ko maliligo sa dagat. Sa amin kasi yung ano, malapit kami sa dagat pero yung hindi siya sand, ano, white sand, puro bato. Ganito pala mag-LS, no?
Nakita ko na yung sarili ko. Oh. Malabo pala. Ano, Bicol, Catanduanes. Hindi siguro pamilyar. Okay lang, marami naman tayong ano eh. Marami tayong iniisip kaya minsan nakakalimutan natin yung ibang ano. Malabo yung camera ko, hindi ko makita yung mukha. Baka sa ano lang, ayusin ko lang yung camera ko mamaya pag ano. Tinry ko lang kasi. Kaya nga, masyadong maliwanag. Hindi ko alam kung bakit. Mamaya ayusin ko. Sa camera ko ata. Sorry. Ang problema. Parang may aanhin ba. Nag-try lang. Ayusin ko siya mamaya. Ayan nga. Masyado nga maliwanag. Hindi ko makita yung mukha ko. Hindi ko nga makita. Sarado ko yung cortina. Ay, maliwanag ka rin. Salamat ate sa pagdalaw ha. May dalawa akong viewers. Siguro, paano ba ito tatapusin? Dalawa ko sa'yo pag ano, ay ngayon, pag ano, lalo pag may time ako. Nanonood kasi ako pag may time or kaya pag walang trabaho. Okay. Kasi sinubukan ko lang naman, ayusin ko muna yung camera kasi medyo malabo. Kasi malabo yung mukha, hindi makita. Okay, sige. Sinubukan ko lang kasi ngayon. Pero dadalasan ko na kasi kasi sa phone hindi naman makapag LS, 'di ba? Dito lang sa ano computer. Okay. Oo nga, marami nga. Trust? Ay, webcam ba to? Webcam ba yan? Webcam ba yan? Yung nilalagay lang sa computer. Yung nilalagay lang yung pinapatong para makita yung mukha mo.
Marami talaga nagla-live. Sinubukan ko lang. Sabi ko matry nga kasi pwede na daw sa computer mag-live kahit hindi ka pa nakaano. Hindi mo pa na ano yung ano. Inantay mo munang mag-ano, maabot mo yung ano nila. Okay. Nakakahiya naman kasi mag-live tapos salita ka ng salita dito. Ganun pala pag nagla-live tapos maraming nanonood sa'yo. Parang nakakahiya. Di mo alam kung anong sasabihin. Kapala, kapala na lang ng mukha eh. Mahihain kasi ako, kaya ayun, hindi ako sanay sa mga ganito. Kaya ano na lang. Kapala na lang talaga ng mukha. Para ano. Sige ate ha, tapusin ko na to para makapagpahinga ka na rin. Sinubukan ko lang. Salamat sa pagdalaw. Punta ako sa'yo pag nag-LS ka. Hindi ko kasi makita yung mukha ko oh. Tsaka marami nag-LS ngayon. Makikidalaw muna ako. Sige, salamat sa pagdalaw. Kaya nga, mag-ano muna ako. Next time, saktuhin ko na lang na ano, walang masyadong nag-LS. Sige, bye-bye. Ingat. Thank you ulit.